Yo, dahil tank meta tayo ngayon, pag-usapan naman natin kung kailan nyo dapat gamitin yung mga meta marksman na to. May dalawang way para kontrahin yung tank meta bilang marksman main. Una, gumamit ka ng mga marksman na may skill na HP base yung damage tulad ni Kari at Brody. O kaya naman, pwede kang gumamit ng mga hero na natural holder ng Demon Hunter Sword tulad ni Claude, 1-1 o kaya ni Beatrix. Actually, tank meta yung isa sa mga naging dahilan kung bakit minsan na lang natin makita yung mga hero tulad nila Clint at Popolin Kupa sa mga MPL matches. Umabot pa sa point na mas pinipili pa yung Lunox Gold Lane kesa sa Clint o kaya Popolin Kupa, parang dito. Dahil nakapili na ng Beatrix yung Echo, balak nilang i-choke yung Gold Laner ng Omega. Binan nila yung 1-1, Brody at saka yung Claude. Isipin mo, open dito si Clint na decent sana sa matchup niya sa laning phase kay Beatrix, pero mas pinili ng Omegang maglunox. Wala kasing way si Clint para tunawin tong mga to. Mukha lang naka-damage build yung Grak, pero dahil sa passive niya baka mas mataas pa yung physical defense niyan kesa kay Balmond. Wala din kasing skill si Clint na nagbe-base sa HP ng kalaban yung damage, at dahil burst type siya, hindi rin ganun ka-beneficial sa kanya yung Demon Hunter Sword. Kung napapaisip ka, paano naman si Kari? Diba open si Kari sa match na to? Well, though maganda yung Kari panlaban sa mga tank o sa mga naka-tank build, may kahinaan kasi siya sa laning phase dahil yung damage niya nagre-rely heavily sa basic attack. Kaya kailangan niya muna magka-item bago maramdaman yung presence niya. Tapos sobrang iksi pa ng range niya kaya napakahirap pumesto, lalong-lalo na pag nakakalinya yung mga meta gold laner natin ngayon. Kaya kahit napakaganda sanang pang-counter sa tank meta, medyo madalang natin siyang makitang mapick sa MPL. Sa katunayan, isang beses lang siya lumabas sa playoffs. Pinartneran pa to ng Omega ng Estes pero hindi pa rin naging successful. Balik tayo kay Clint dahil wala nga siyang skill na HP base yung damage at hindi rin siya magandang buuan ng Demon Hunter Sword. Ibig sabihin ba nito wala na siya sa meta? Actually hindi. May mga lineup pa rin na bagay si Clint. Una, yung ginagawa ng Omega na nagki-Clint sila pag hindi nagtatang jungle yung kalaban. Parang dito, dahil maagang nag-pick ng Lance yung TNC, sinagot to ng Omega ng last pick Clint. Kasi technically yung Esme lang naman yung mahirap i-burst dito. May kakampi naman siyang Lilia at Dairot. Yung Ruby naman kahit na mag-tank build yan, hindi rin naman siya ganun kakunat kasi siya yung magro-roam kaya madidelay yung item niya. Tapos yung mga natira, lahat yan kayang-kaya ng i-burst ni Clint. Pangalawa naman, pag sobrang offensive ng lineup ng kalaban, parang yung game 2 ng TNC versus Omega. Kumuha yung TNC ng Roamer Cho na malakas pang pick off, pero alam naman natin na kahit tank build yan, may kalambutan pa rin yan. Tapos kumuha din sila ng Dairot sa XP lane na pangontra sa Esmeralda. Kaya ang ginawa ng Omega dito dahil magkliklint nga sila, binan nila sa second phase yung mga possible na tank jungler kasi 'di ba? Yan nga yung condition number 1 natin. Kaya binan nila yung Balmond at saka Baksha. So ngayon ang available na lang sa TNC ay Barats o kaya maglaland sila ulit. Kung magbabarat sila, okay lang sa Omega kasi kayang-kayang i-burst ni Clint yung apat na yan. Kung maglalance naman sila, mas okay sa Omega kasi lahat ng player ng TNC kayang-kayang burahin ni Clint. Yung pangatlong situation naman, may mga team na mas kinukonsider si Clint pang counter sa 1-1 dahil sa early game burst at range nito tulad ng TNC. Tignan nyo dito, pagka-pick ng RSG ng 1-1, sinagot kagad to ng Clint. Open dito si Brody, Claude at Popolin Kupa pero mas komportable sila na ipangtapat si Clint kay 1-1. Lipat na tayo kay Claude na may 48.3% pick ban rate. Dahil natural holder siya ng Demon Hunter Sword kaya bumabalik sa meta ngayon si Claude. Wala kasi siyang problema kahit na high HP man yung target niya since base sa current HP ng target niya yung damage ng Demon Hunter Sword. Make sure lang na pagpipiliin mo to, wala kang kakamping Savior o kaya Sicilian. Sobrang item dependent kasi ni Claude kaya mabibitin na yung damage nyo sa early game pag nagkaroon ka pa ng kakamping wala ding damage sa early game tulad nga ni Savior at Sicilian. Parang yun nangyari sa game 4 ng TNC versus Omega.
Kahit napaabot ng Omega ng 20 minutes yung laban na to dahil sobrang snowballed na yung TNC kasi hindi talaga makalaban yung Omega sa early game kasi late gamer din yung supposedly magic burst ng Omega. Kahit na kumpleto na yung item ni Kelra at isa na lang yung kulang na item ni Etomax, napakalaki pa rin ng lead na nagawa ng TNC sa early game kaya hindi pa rin nila kinaya. Ang ending 0-3 at 0-2 ang naging stats nila. At saka make sure din na pagpipiliin nyo si Claude, wala kayong kalaban na may knock up, suppress o kaya muli na ninana. Yan kasi yung mga nakaka-cancel sa Blazing Duet ni Claude. Okay lang na ma-stun o ma-immobilize ka kasi tuloy-tuloy lang naman yung ulti mo doon. Pinanlalaban din si Claude sa mga stationary mage tulad nila Pharsa at Eve. Mamimili lang kasi sila kung maliligo ba sila ng bala o hihinto nila yung ulti nila. Lipat na tayo sa napaka-flexible na gold laner ngayon na may 65% pick ban rate, si Brody. Flexible kasi pwede mo siyang i-build na hybrid o kaya naman full burst. Kailan ba siya magandang gamitin? Ang kagandahan kasi kay Brody dahil sa scaling ng basic attack niya, mataas talaga yung damage niya sa mga malalambot na hero. At dahil naman HP base yung damage ng ulti niya, may way din siya para labanan yung mga makukunat na hero. Bukod pa dyan, binubuo na din siya ngayon ng Demon Hunter Sword, pang shred sa mga makukunat na kalaban. Kaya hindi talaga nakakapagtaka na kalahati ng laban ng playoffs, Brody yung go-to gold laner nila. Hindi na nga siya madalas maban, pwede mo pa siyang gamitin sa mga malalambot o makukunat na kalaban. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito iraraffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Lipat na tayo kay Beatrix na may 89.7% pick ban rate. Sa dami ng baril ni Beatrix, napaka-flexible din niya pagdating sa build. Pwede ka mag-Demon Hunter Sword pangontra sa mga tanky na hero. Kasi parehas gumagana yung Demon Hunter Sword sa Wesker at sa Nibiru. Pag malambot naman yung kalaban, pwede ka rin mag one-shot build with weapon mastery na emblem para naman sa Renner at saka Wesker. Napakalakas na nga ng damage, napakalayo pa ng range ng Renner. Dagdag mo pa na lahat ng ulti ni Beatrix, pwede mong gamiting ipang clear ng wave. Sa dami ng pwede niyang gawin, masasabi talaga natin na isa siya sa mga top tier marksman ngayon. Lipat naman tayo sa hindi sobrang OP na marksman kasi 100% lang naman yung pick ban rate niya last playoffs. At hindi lang yan kasi 100% lang din yung win rate niya. Walang iba kundi si 1-1. Sa sobrang dali ng i-trigger ng ulti ni 1-1 ngayon, umaabot na sa point na kung hindi nyo i-first pick to, iban nyo na lang. Kasi kahit hindi nyo sinasadya, pag nag-skill 1 siya, minsan kusa na talagang nagpa-pop yung mga weakness points. Kaya pag open to, i-pick nyo na kagad kasi ang OP niya talaga ngayon. Pangalawa na nga din pala siya kay Valentina sa highest ban pagdating sa Mythic 400 points pataas. Yun na lang muna sa ngayon, magbabalik na tayo sa hero analysis kaya i-comment nyo yung mga herong request nyo. Salamat sa panonood.